Pangasinan. Ako pala si Pasti, P-A-S-T-Y Pasti. At ngayon, nasa harapan natin ang nag-iisang Jollibee in Philippine Barong. So, happy Independence Day sa atin lahat, mga kapwa Pilipino, mga kababayan. Woo! Tingnan nyo yung oras ha. Kakauwi ko lang galing sa event ng Jollibee. Ayan, 129 June 12. So, lobat na ako. Galing pa akong trabaho, diniretso ko sa BGC, sa 1000th branch ng Jollibee sa BGC sa Triangle Drive. Diniretso ko, nakita ko pa nga yung mga tropa ko doon. So, gagawa ko na rin, nag-shoot na rin ako kanina, nagkikwento ko yung kaganapan doon. So, ngayon, hindi na natin papatagalin. Happy Independence Day sa inyo lahat, Jollibee in Philippine Barong. So, sa mga hindi nakakala mga pasilan, kanina lang siya ni-release. So, meron pa. Sa lahat ng mga branch, Jollibee meron yan. So, basta, one per per transaction ata. Pero yung sa amin, basta bibigyan kasi kayo ng stub, so one per stub lang. So kung gusto niyo marami, magdala kayo ng maraming mga kasama. So yan sa harap, Jollibee 2019 Philippine Independence Exclusive Stickers, number 51 sa Add Icons line. Sa gilid, Jollibee in Philippine Barong. Sa likod, Jollibee Pinoy and Proud ang kanyang anong tawag doon? Anong tawag diyan? Kanyang motto. So yan, sa gilid, Jollibee uli. Taas, Jollibee. Sa baba, mga bagay hindi nyo naman binabasa. So, pahintay nyo mga pasilan. Pasok, may water ruler. Unboxan natin ito. Yan, so, as usual, simulan natin sa ilalim. Simula sa ilalim. At dahan-dahan lang ang pagbukas. So, brand new pa yung mga pasilan. Legit, nakakauwi ko lang sa event. So, diniretso ko na yung pag-shoot at mamaya i-edit ko kagad para ako yung unang may review. Competitive tayo mga pasilan, lalo na nagbabalik loob tayo sa YouTube game. So yan, na-unbox na natin si Jollibee. Lasing ko lang yung karton at delikado, baka mapano yung karton. Alam nyo na, mga pangkupap collector, pag naano yung karton, lumababa ang value. Uy, pakapugi naman na rin. So yan, let's take a closer look at the Jollibee Funko Pop. Igigitna muna natin siya. Yan. Di pala na-gitna. Ito yung gitna eh. Ayan. So, yan. Tingnan nyo muna. I-appreciate nyo muna yung Jollibee Funko Pop na Philippine exclusive na nakabarong. So, yan. Tingnan natin yung kanyang details. So, as usual, wala namang pinagbago sa kanyang itsura dahil Jollibee pa rin siya, and yung kanyang pinkish na cheeks ay hindi nawala dahil Jollibee yan eh. So, overall, huwag kayo mag-expect ng perfect na pop kasi wala namang pangkupap na perfect mga pastilan. So, wala dahil dyan, okay lang yung mga ganyan, mga minor, lang naman yan eh, paint defect. So, okay lang yan. Hindi naman halata pag naka-display. So, kitang-kita pa rin natin yung, anong tawag dito? Yung sinusuot ng mga, anong tawag sa sinusuot ng mga chef? Basta yung sinusuot ng mga chef, meron pa rin si Jollibee niyan. So, yan eh, trademark nga ni Jollibee yan. Kanya mga antenna ba? Antenna? Basta sa mga bubuyog yan, meron siya. Hindi. Ang trademark ng Funko ng mata ng mga malalaki na kulay team. So, yan. So, pareho yung yung head sculpt ng unang version. And sa version na ito, so nothing new there. And then sa likod, yung kanyang cutie na pakpak. So, ang cute eh. So, yan. Sa likuran and sa harapan, wow! Hindi ko sure kung anong klase ng barong to, kung organza, kung husi, opinya husi to, gusto't mayaman o kung ano. Pero, nagtaka kayo kung ba't ko alam yan kasi alam ko yung kasi meron kami tailoring business, so MPJ Custom Tailor, woo! Plug! So yung mga pastilan, nakikita nyo naman yung kanyang sobrang ganda na design. So, ang kanyang pattern ay kasi malamang sa mga nakasuot na ng barong diyan, dapat talaga symmetric ang design at sa both sides ay tama, symmetric nga para symmetrical, parang ganun. Tama ba yung term ko? Paki-correct na lang kung mali pero dapat kasi pantay para maganda tingnan. Minimal lang yung design ng kay Jollibee, so diamonds lang diyan. And then yung sa taas parang namimimik na yung parang botones, di ba? So half open lang ata, half open lang kasi sa baba. Hindi, full open pala, pero andito may design. Full open siya kasi full yung opening niya. Kung half open yan, magmumukhang lang yan, parang polo shirt. So yan. And then sa tagiliran may tawag dito. Sa manggas may tag dito, nalimutan ko yung tawag. Nakako naman na pero nalimutan ko, may gana kaya. Pero may siya mga butones sa kanyang hindi, wala palang butones. So parang seam line lang yung yung nandyan sa kanyang sleeves. So sa kabilang sleeve ganun din, nandito banda sa ilalim and naka-okay. So diba? Parang sa Facebook, naka-okay. Para tinatanong ni Jollibee ko, okay ka pa ba dyan? Okay ka pa ba, Pinas? And then, ang kanyang pants. So, makikita naman natin na simpleng,
slacks yung suot ni Jollibee. Nating special there. Aside sa mga minor hindi naman minor paint defects, pero design talaga yan yung para makalukot-lukot ng slacks niya. So, slick classic man yung datingan ni Jollibee, so slick. And then sa baba, licensing ng Funko, and then nothing much. Yun lang mga pasilan. And zoom out na natin at tingnan na natin si Jollibee. So overall mga pasilan, gustong gusto ko tong Jollibee na pop na ito kasi simpleng-simple lang yung design niya, and ang galing din ng Funko, sinakto talaga nila sa Philippine Independence Day, at ang galing nila kasi sinakto nila kung kailan ako walang pera, kasi hindi ko talaga in-expect na lalabas yun legit, kasi yung pera ko naka-ready sa Toy-Con alam nyo ba yun, pero ngayon time to measure Jollibee. So ang average size ng mga Funko Pop ay 3.75 inch, so yan, pasok naman sa Jollibee sa average height, lampas pa nga for almost 5 inches yung height ni Jollibee. So yan. Nalimutan ko sabihin mga pasilan, para maka-avail kayo ng ganito ay pumunta lang kayo sa kahit anong, tama yung narinig nyo mga pasilan, kahit ano, hindi selected, hindi limited, kahit anong Jollibee branch pwede nyong puntahan para maka-avail kayo ng sarili nyong Jollibee in Philippine Barong Funko Pop mga pasilan. Ang kailangan nyo lang ay pumila kayo kung may pila at maghingi kayo ng stub, yung number nila 1 to kung ilan yung stocks nila, and then magbabayad lang kayo ng 950. Yung 950 na yun mga pasilan, meron na kayong kasamang 6-piece chicken na Chicken Joy yung nasa bucket. And then kanina dahil nagpunta ako sa special opening, sa midnight opening nila, so sinakto talagang 12:01 mag-release, and meron din kasamang Jollibee na Coca-Cola, so limited edition daw yan. So yan, kitang-kita na lang naman yan Coke na nilagyan ng print ni Jollibee. So yan yung buong niya sa likod, wala namang bago, yan lang talaga, may print lang ni Jollibee. At ngayon, ikukumpara natin si Jollibee sa unang version ni Jollibee at yung nag-iisang Jollibee na meron ako. Wala akong metallic wala akong pambili, lalo na yung flak, wala akong pambili. So yan, ang galing diba? Parang present ni Jollibee yung dalawa pang Jollibee, yung Coke in can tsaka yung bago labas na naka-Philippine Barong. So tignan nyo yung head sculpt, gaya ng sabi ko, walang pinagbago yung head sculpt nila, parehong pareho. So yung mga pasilan, pumunta pa kayo sa mga branch ng Jollibee kasi hanggang June 21 pa yung mga pasilan. So, nasa harapan natin yung dalawang karton ng dalawang Jollibee. So kita naman na yung sticker ibang-iba, kasi yung sticker ng isang Jollibee ay sa 40th anniversary, and then yung isa naman yung sa Independence Day. So yun sa harapan, kitang-kita naman natin yung pagkakaiba. And then bukod sa art, pinagkaiba nila is yung sa taas. Bukod sa number din, kasi yung kulay Pero pagdating sa baba, pareho lang yung colors na ginamit nila. Pero yun nga, nagkaiba sa text, tsaka sa art, tsaka sa number. And then yung sa gilid naman, tingnan natin yung gilid ng parehong pop, ay parehong box. So yan, ang nag-iba lang din ay yung kulay. So dito, binase nila sa mga saying na sa mga words na associated kay Jollibee. Yan, merry, happiness, joyful, be. Yan, and dito naman is yung color ng Philippine flag. Sa likod naman, mas makikita natin yung details sa likod, mas makikita natin yung pinagkaiba nila, and yung may motto yung box nung naka-Philippine Barong na Jollibee. So yan, ito naman is yung mga words nga na associated kay Jollibee, and then yung logo ni Jollibee. And sa gilid, ayan, wala pinagkaiba yung dalawang picture, pinagkaiba lang itong mga text dito. And then sa taas, wala din pinagkaiba kasi pareho lang yan. And sa baba, wala din pinagkaiba kasi hindi nyo naman binabasa yan. Ay, joke, may pinagkaiba kasi ito. Wala naman sa dating box yung ganyan. Ang aking verdict para sa Jollibee Funko Pop na ito ay 10 out of 10 dahil sa may mga paint defects, kaya hindi ko dumibase yung rating. Kung binibase ko yung rating ko sa pagkagusto ko sa pop, so dahil na-capture niya yung pagiging legit na Pilipino dun sa pagiging niya, sa pagkakaroon ng barong. At kahit walang barong si Jollibee mga pasilan, Pilipino yan kasi ating yan, sariling atin yan. Kaya gustong gusto ko yung transition niya into Funko Pop version, at gustong gusto ko yung barong dahil anak ako naman nanahay, kaya gustong gusto ko yung touch na ginawa nila sa barong. So yun yung mga pasilan. Huwag niyo kakalimutan mag-like, comment, subscribe, follow me on my social media accounts, and paalam!